Welcome back again mga sir, OX here, back again with another video. So sana ayos yung angle nito. So, kasi walang magandang angle eh. Nandito po tayo ngayon sa another video na naman sa channel na to. This topic is again, is para sa speaker impedance matching. So ina-apply po ito sa mga sound system and mga karaoke and videoke wiring setup ng mga speakers natin, either two-way or three-way. So mga shoutout dyan, ilalagay ko lang dito yung mga shoutouts nyo, and thank you again sa support sa channel para sa ano na to. So thank you agad. So kamusta kayo dyan, and sit back and enjoy lang. And ngayon is tatalakayin na natin yung speaker impedance or yung resistance ng ating umaga pa may nagkakarpentero na, so ignore na sana natin yan. So alamin natin yung ano nga ba ang speaker impedance. So kung may nakakita tayong sa mga specification ng speakers, may nakalagay wattage, impedance and sensitivity, and mayroon pa dyang ibang specification, pero yan lang yung tatlong importante na malaman natin. So this video is requested pala by, so ito siya. And ngayon, kung for example, is kung alam natin na kung impedance ng speaker natin is 8 ohms, meron rin diyang 4 ohms and 4 ohms, 6 ohms for hi-fi. So para sa mga stereo component system, yan yung so mga pre-built na speakers, karamihan is 6 ohms and 4 ohms. Meron ding 4 ohms para sa mga subwoofer, kaso meron yang dalawang coil or dual voice coil. So alamin muna natin yan bago natin italakayin yung wiring. So again, ang importante po sa speaker impedance ay ang matching nito sa amplifier. Kung match ba ang impedance na makakaya ng ampli natin na nasa speakers natin. For example, kung ang amplifier natin is may minimum na 4 ohms limit, or yung yung rated na makakaya niya is kung naglalagay tayo ng below 4 ohms na speakers or below 4 ohms na load, is magiging overloaded na siya. Or kung wala siyang safety na features gaya ng protect or yung mga nag-automatic shut off, is masusunog po yan kasi hindi sa rated para makakaya na yung ganyang klaseng impedance na yung load na impedance na hindi na drive na speaker. So ingat-ingat tayo dyan. Para naman sa mga power amplifiers, siguro may minimum nila is 2 ohms. So meron rin yung 1 ohm. So almost parang sobrang baba ng impedance na yan para sa mga so sobrang bigat madaling mag-overload yan kung hindi rated yung ating amplifier sa makakaya niya na impedance. So tandaan natin yan para sa safety ng amplifier natin. Para naman sa wiring configuration ng mga speakers, so una nating i-demo is ang dalawang 8 ohms. 8 ohms in parallel. So simple lang po yan. Kung magpaparallel po tayo, is connect lang natin yung positive to positive ng kabila-kabilang terminal ng speakers natin. And yung negative. Connect lang sa natin, dugtungin lang natin ng wire. Yan po yung parallel, parang direkta lang. So ayan, parallel in dalawang 8 ohms. So kung magparallel tayo, kung i-connect siya natin sa amp, so kung di-jumper tayo dito papunta sa amplifiers, is magiging, kung parallel, magiging 4 ohms na yung load niya sa amplifier natin. So kaya pa yan sa mga integrated amplifiers. 4 ohms is minimum pa yan. So para naman sa power distribution, for example, yung amplifier natin is 1000 watts. Kung hahatiin nila yung 1000 watts. So ito 50%, 50%, 50%. So 500 watts sila kung yung amplifier natin is nagbibigay ng 1000 watts per channel. So hahatiin nila yan in parallel. So 8 ohms and 8 ohms load niya sa amplifier is 4 ohms, safe yan. Paano naman kung yung speakers natin is 4 ohms and 4 ohms? Kung parallel in 4 ohms, magdi-divide po or hahatiin niya yung impedance ng speakers. So kung 4 ohms and 4 ohms, magiging 2 ohms na siya sa speak sa amplifier natin yung load niya. Kaya hindi na siya safe sa amplifier natin kasi yung minimum lang ng karamihan amplifier natin. So check natin yung minimum ng amplifier natin bago natin i-set up ng ganito. So, pero kung 4 ohms yung minimum ng amplifier natin is ano po to, delikado po to sa amplifier natin. Mag-overload po yan or kung walang safety features, mag-iinit at masusunog yung amplifier natin. Kung ano naman, kung kaya naman ng amplifier natin yung ano, yung 2 ohm na load, gaya ng mga power amp or yung sa mga car audio, 2 ohm load sa 4 ohms and 4 ohms, magiging ano na yan, 2 ohms rin yan sa car audio or sa mga malalakas na amplifiers, mga power amp. And yung power distribution niya is 50-50 rin yan, hatiin rin nila yan. So, sa ano naman, series naman tayo. Para sa series connection, yung wiring niya is positive ng kabilang terminal at negative ng kabilang terminal ng speakers natin. So, positive and negative. Ayan po yung wiring ng series. Tandaan natin yan. Ayan, series. 8 ohms and 8 ohms in series. And, kukunik pa lang muna natin siya sa amplifier. So, ito po. So, ilagyan lang natin yung wire ng negative ng kabila and positive sa kabila. Ito na. Ito po yung magdudugtong sa amplifier natin. Positive sa kabila, negative sa kabila. Tapos yung natirang wire, is papunta po yan sa amplifier natin. So ito na. 8 ohms in 8 ohms in series is iloload natin sa amplifiers. Ang dalawang 8 ohms magiging 16 ohms na po siya. So magta times 2 yung ano niya, yung impedance niya. 8 plus 8 is 16. So kung amplifier natin is rated 4 ohms to 8 ohms, 16 up is kayang-kaya. Pero yung ano niya, yung pero masyadong ano na, yung puwersa niya masyado nang hihina yan. May maririnig na tayo na degradation ng quality. Ay, hindi naman quality, yung power lang pala. Parang mihina na siya kasi na kung 50-50 to, mag-ano na siya, parang hihina na yung puwersa niya. Amplifier kasi maano na, tumaas na yung resistance niya sa kuryente. Kaya yun, kung kukonect natin sa amplifier in 16 ohms, ayan po yung maririnig natin, medyo hina lang siya. At ano naman kung dalawang 4 ohms and 4 ohms papunta sa amplifier natin in series. Para naman sa series is 4 ohms and 4 ohms magiging 8 ohms na siya. So standard na rated na impedance ng speaker load na pwede natin sa amplifier natin. So kayang-kaya yan, 50-50 rin yung power distribution niya. So paano naman kung magdadagdag tayo ng tweeters? So, ito yung tweeters. For example, is 8 ohms rin to. Ayan, 8 ohms. And another 8 ohms. Pwede po tayo mag-parallel. Maglagay lang tayo ng capacitor dito. Kung series yung, ano natin, yung, for example, sub 2 or mid-range or yung woofer. Pwede po tayo mag-parallel direkta dito. Maglagay lang tayo ng naaakmang kapasitor dito. So, kung mag-advise na kayo, kung anong pwede, maghingi na kayo ng advice sa mga nabibilhan nyo kung anong magandang match sa tweeter nyo. Ito, may ano to, for example, lagyan natin ito ng kapasitor. Connect lang siya natin sa positive with kapasitor and negative sa kabila. And, dito rin sa kabila is with kapasitor and kabila, positive na may kapasitor and negative sa kabila. So, eto na 8 ohms yung ating tweeters and 8 ohms rin yung kabilang tweeter at yung dalawang woofers natin. Yung load natin sa amplifier is total is 8 ohms rin. So, nag-step parang walang nagbago kasi sa dito sa 8 ohms nito is parallel, nagparallel tayo. Pero, parang iniba natin yung wiring na papunta sa woofers na ginawa nating series. So, bumalik siya sa 8 ohms. So, ayan yung technique sa pag-wiring ng karamihan ng systems para ma-stabilize yung, yung impedance. So 8 ohms, apat na 8 ohms lahat in series and parallel is 8 ohms. Parang bumalik lang. So paano naman yung load distribution ng wattage? 25, 25, 25, 25. So hahatiin na yan. Kung 1000 watts yung ampi natin, bibigay niya is 25 sa kada lahat ng speakers. 25% po yan. Kung puro naman 4 ohms, so understandable na yan. So yung load natin yan is 4 ohms rin. Magiging 4 ohms na rin yung ano natin, yung load. Kung ano yung speakers natin is kung in series and parallel, magiging 4 ohms rin yan. Kung gusto nyo naman skip lahat to, kung ayaw nyo nang malito, bumili na lang po kayo ng passive crossover or dividing network. Kasi may instruction naman dyan. So para sa mid-high, tweeter, and speakers. So sa direkta sa amplifier nyo. So ayan na. So sana nakatulong ako sa inyo mga sir, and hope you like the video, and please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe for more demos and tutorials gaya nito. So thank you again.